guys! Andito ako ngayon sa Ian Mall while waiting kay anak. Pasensyahan niyo na guys kasi hindi ako nakapaghanda sa vlogan. Kumusta ang lahat? It's so quiet here guys. Wala masyadong tao. Ang mga tao wala. Hello sis. Andito ako ngayon sa Ian Mall sis. Hello. Hello guys. Welcome. Hello Sir Edmond chat. Hi Shala. Chart Bentor. Congratulations sir. Ano ka na, ganap ka ng YouTuber. Sir Edmond, kumusta? Patamsak. Ma'am Bohol in Germany. Uy, pasukan natin si Ma'am Germany. Kabait 'yan. Yes, dai. Si Sir Chart Bentor. Okay lang Sir Edmond, kumusta? Nag-inom ko dai. Alam niyo dai, hindi sana ako bibili nito. Napilitan kasi uhaw na uhaw si Waray. Gusto ko sana magtipid. Yes, pasukan niyo si Sir Edmond. Si Ma'am Germany sa taga Bohol. Tawa ka dyan, Arira Simpay. Guys, napagod ako guys. Ito guys, yan yung place. Hello, Relogisan. Bahay mo to siya, sis? Okay, day. Mabait yan, day. Mga member ko yan dati, day, na Hello, ma'am. Bisaya yun ni si ma'am ba? Taga Germany ba? Uy, pasukan natin si ma'am, mga gwapa. Mga kauban ako na sa ma'am, sa palasyo na mo, ma'am, mga buutan na sila. Sir Chart, pasukan natin si Ma'am Germany's Chart. Sige, day. Day lang, day, ha? Okay, asa ka lang, day? Naanay, hiring si Sir Chart. Monetize na siya. Maapsan na taani. Hello sa 6 million viewers from si Ma'am, JS Travel and Cooking. Si Ma'am, Jidel. Walang hapon dito, bayot. Yung mga hapon dito, mga taken na. Tingnan nyo. Gusto nyo ng hapon? Yan. Hindi na kasi ako nabibighan sa mga gwapo. Ang importante ngayon, makabili ng bigas. Ay, nako, day. Salamat ha sa pagpunta ha. Naman to kaning panandalian live lang while si anak nasa swimming school. Saan dyan? Wala pang mga afam dahil. Naghihintay nga ako ng mga afam dito. Wala pang mga afam. Diba? Wala pang afam. Doon ako, gusto kong pumunta doon kasi marami doon ba. Kaso, bawal maingay. Alam mo naman sa Japan, no? Pag maingay ka, titingnan ka naman, akala mo At saka baka makapiright ako bang? Baka makapiright yung tugtog nila, kaya dito ako nagtatago. Salamat. Uy, isa nyo sa akin yung yung mga patambay nyo dyan, kaya balikan tayan. One time kasi, nag-live ako doon sa taas. Ngayon, day,
pag dun, patapos na. Ay, ginoo ko day. Paglabas, hi ma'am, taga Bohol in Germany. Mega love shout out ma'am. Thank you ma'am. Idoaw na yun si ma'am sa kong channel. Salamat kaayo ma'am. Daghan ka na siya bags. Unya guys, pagdawas na ako dito guys sa taas, paglabas ko sa taas guys, naka-copyright ako sa kahit LS pala may copyright kaya ngayon as much as possible magtatago ako. Salamat sis, salamat sa patambay. Wala pang apam oy. May mga magaganda sa likod or mas maganda ako dyan. Sir Chad, kailan ka man mag-LS? Oy, kay tambayan ako ba? Pang pang harang-harang. I-on mo yung yung harang pag mag-LS ka, sir. Para pang ayaw na lang pang kape na to. Tagalog pala to, sir. Makabisaya man ako ito. Gusto ko mag-live doon sa sa labas. Baka titingnan ako magdadala ng camera. Bawal kasi dito. Titingnan ka kapag magdala ka ng camera. Lalo na pag nasa loob ka ng mall. Yes! Annabelle Blacks! Escapade Ventures! Mega shout out! Hi sir! Si Lorna ni ba? Nabili ako ng tapioca guys. Wala pang apam. Saan na yung si Arirang? Uy. May apam na day oh. Bata pa man day. Nagmas sila. May mas ako dito. Mamaya na. Tapioca ba? Oh, ito yung tapioca. Salamat sa nagtambay. After 30 minutes, babalik na ako doon sa swimming pool Junjun kasi bawal kasi sa pumasok sa loob kasi nga 'di ba corona. So dito lang sa labas. So for the meantime, maghihintay ako, mag-live muna ako ha. Pag busy kayo, pwede na kayo umalis. Day, ganyan talaga yan day pag magparampa minsan day uy kasi nakapagod day palagi na sa bahay day uy. Palagi ako magluluto sa bahay day manambok ta day. Sana hindi ako makapiright kasi nagtugtog na naman dito, may tugtog na naman oh. Hello sir, ninja mo to sir no, Kuya Juni no. Mega love shout out to Sir Kuya Juni TV. Mga chicks oh. Sir, dikit na kayo ni Sir Kuya Juni TV. Oh, nasa mall ko sis oh. Sa mall. Naghahanap ako ng apam para kay Arirang Senpai. Kaso wala mang apam. Nagtatago pa sila kasi ting duty pa siguro. Wala masyadong tao. hindi para sa akin sis ha, para kay Arirang Senpai, yung friend natin na maganda. Naghahanap siya ng hapon. Ako sa Pinoy lang ko oy. Sa Pinoy lang ko kasi iba yung magmahal ang Pinoy. Charot! Patay ko ano ba? Lorna, maraming mga gwapo sa Taiwan. Huwag ka na maghanap ng hapon eh. Swerte-swerte lang yung hapon eh. Kahit ano naman, swerte-swerte lang. May tao pala dito no, Sir Kuya Juni TV. Pagalitan tayo niyan. Diba, Day? Hello, sis. Si
friendship natin sa Hong Kong, si Shul Abi, paano siya pa-pronounce Day? Mamaya na sa JC Day, pa-pronounce mo yan ha, anong pa-pronounce. Lagi Day, ako sa Day, ako jowa. Viewers Day si jowa. Sige sir. Sino to si R Katandem Vlog? Hello sir, hello ma'am. Hindi ko pa yung kilala sa ano. Kasi nga ngayon ko lang nakita dito sa live ko. Sa Fukuoka. Uy, pasensya na kayo ha. Yung mga baguhan sa live ko ba, hindi ko kilala kasi minsan ako magla-live diba? Tapos bigla pa. Tapos ano, lalo na yung mga baguhan pa. MJ, hello po. Okay. Si MJ Montalvo. Hello, ma'am. Salamat sa papunta. Bahay mo to siya, ma'am. MJ, wala mo na akong ballpen, oy. Hindi ko malista yung sino nandito, oy. Si Sir Chad, ano mo lang sa akin na sino yan si MJ Montalvo, ha. Wala akong ballpen, baka makalimutan. Yes, sis. Tapioca, sis. May sarap dahi, oy. Inom lang po ko dahi. Naipod, no? Upo-upo tayo dito. Lahat yung kainin. Maiban naman, no? Ay, hala si Miss. Hello, ma. Mrs. pala to ni Sir Chard. O, sige, sis. Salamat, sis. Oh, ano na lang natin to. Dapat maglista tayo para bigyan din natin siya ng mga ayuda. Ang sweet naman, oy. Yes. Congrats sa ano mo, ma'am, sa husband mo, ma'am. Monetize channel na. Hello, Nicole. OFW Vlogs. Mega shout out. Salamat sa mga pumunta. Wow, sana all. Ang hirap ng ma'am, no, tawag nito, long distance. Wala kayong work, sis. Ano ng oras yun, sis, sa Singapore? Ay, kita, sis, ha? Tawag nito, add moderator, tika, sis. Annabelle Vlogs, mega love shout out, sis. Bakit ka pumunta dito sa LS pag may work? Chak! Masaba pa, sis, no? Okay lang, pag may work kayong pumunta, kasi char-char lang to sa akin. Thank you, Nicole OFW Vlogs. Bisaya din yan. Pero halos napasukan nyo na kasi kasama natin sa sa palasyo natin. Sa Waray OFW only. Saan na yun si Sir Edmond? Mabait niya, Sir Edmond. Thank you, ma'am. Yes, ma'am. Mga lang yun, ma'am. Para CCTV. Mga charot sa buhay, ma'am. Baka next month magmatino na yung mga content ko. Ngayon kasi yung yes, sana all. Anong sana all? Sis, palagi ka na dentist, sis. Hindi na ubos yung ngipin mo sa dentist. Sige, sis. Amping, sis. Solo ako kasi Junjun to magkuan to kaning swimming school niya. Okay ra, oy. Okay. Sis, okay lang man, sis. Pag may jacket, basta lang siya. Okay. Kasi ako root canal dan na. Talaga pag root canal, mahal yan siya, okay lang man tawag nito, mag-add moderator, basta lang, yung paggamit is maayos lang. Kasi pag hindi nila yan nilagay, tapos hindi na nilagay nila yan dyan, so okay lang yun siya, basta hindi lang yung lapag-lapag ba. Lorna, sa'yo to, diba? Yung ninja na to. Magparamdam kayo, oy, kung sino yung mga ninja niyo, oy.
Pila ka percent day sa Japan kasi day pag mag root canal 70% yung deduct nila. So yung mabayaran namin is nasa 30% lang. So dito kaya mura siya. Pag cash po day mahal day. Ka-afford man. Oo, chart venture vlog na anuhan ko na sir, na jakitan ko na sir. Salamat always sir sa support. So that's why yung support namin sa iyo is din, bongga din. Si Lord na lagi ni ba? Pag cash talaga yung babayaran sa dentist kasi yan siya tawag nito, naka-bridge. Yan, lahat dahil kasi sira talaga yung ngipin ko dati pa. At saka sa Pinas dahil mahal pa dentist dahil hindi tayo maka-afford. So dito sa insurance kasi kasali na siya sa insurance, so medyo afford. Pero pag pag i-cash ko hindi ko pa ma-afford man dahil, pero mahal talaga siya dahil. Yung ngipin ko talaga lahat, dami na to, mga more or less nasa 100 something na siya kung siya ibayad sa cash. Kaso lang yung babayaran ko 30% lang siya, so not bad. Yes, Day. Mahal talaga yung root canal. Sir Chard, wala kang work? Saan yung misis mo sa Pinas, Sir Chard? Si Ma'am Ay, salamat sa pumunta ha. Annabelle, how are you, girl? Thank you, girl. Ilang oras from airport sa Manila, Batangas, by bus, di ba? Yung live natin pabigla-bigla lang, sa totoo lang. Kayo na mag-adjust saglit kasi 3 hours, malayo din. Malayo. Parang sa amin, yung sa Davao, it takes almost 2 hours lang pala sa Digo City from Davao Airport. So mas malayo sa amin kasi tawa ka day. Ay, sige, katawa ba? Pinaubos ko yung yung data dito, no. Maya alis na ako. 3 minutes na lang, lalayas na ako. Ay, dahil lang ha. Mag-charge muna ako mga day. Buti na lang may charger akong dala. Ay, Ginoo ko ang hirap pag malayo. Day, asa gani ka day? Sa Digos mo ko day. Ang hirap no pag malayo tayo sa ating mga my loves, no. Napaka day, kaning kuan. HK Yaya Vlogs, asa ka sa kuan, asa ka sa tua. Toril. Okay. Toril. Duol ba? Malapit lang. Toril ka day. Ginoo ko day. Magian ako na day. Padulog Digos. Sa Toril, nakato na ka Digos day. Magbisaya ako ha, minsan magtagalog, depende sa mga tanong. Si Sir, si Sir Kuya Junit TV pa, palagi, alam mo, best in, talaga siya, emoji, best on reaction, yan lang. Yes, day, love yan. Sama sa gugma niya, day, love yan na rata, day. HK Yaya Ma'am Vlogs, kaning dikiti si Sir Kuya Junit TV, ba, mabait yan siya, day. Thank you sir. Let me know sa LS mo sir, at saka Premier, basta lang sir. Bakante lang ko. Consolacion Falcon. Sir Grace, ikaw nino. Ang friend ko na teacher, ba ganun lang. Ikaw ni Grace mo, ikaw ni. Kuya Juni TV, ilagay ko lang mamaya, i-PM ko sa'yo mamaya ha. I-PM ko sa'yo mamaya. Legit yan, mabait yan. Yan, suki ko na yan dati pa. Yan yung suki na hindi tayo nalulugi.
Itong mga andito ngayon sa 7 million in the world, mga suki natin na hindi tayo nalulugi. Uy, mag-i-like nyo naman yung ko, yung LS ko. Oh, sige, sis. Uy, i-like nyo yung LS ko ba na? Ay, bahala kayo dyan sa buhay nyo. Hindi ako magsalita. Ay, mga punisa. O, tanong mga punisa. Kasi gwapa na mo. Kasi gwapa. Hala, sis. Uy, hala. Yan na si Brigana, taga yan siya, sis, taga asagay ka, sis, Italian siya dai, Bisaya yan siya dai, sis. Si Brigana, na yan siya, taga Italy, Bisaya na dai. Kasi gwapa na mas mga punisa, di, tubag, friend ta mo? Tubag. Si Jun, ikaw. Si MJ in Hong Kong pala to. Yan yung mga daliging-ging na punesa. Ay, naku, kami nga oy ang Sisi, ikaw ba na taranta ko sa imo ha, sis? First time nag-alas sis, pinakalit. Siyempre, sabihin nyo talaga, sir, na Pinay. Saan na natong mga ani. Wala na sila, So, yan sa likod, dyan ako nagbumibili ng sapatos. Pag may mga sale sila dyan, mga branded, dyan ako bumibili. Pag hindi sale, walang bili. Uy, alis na ako, ha? Time na pala, uy. 5 minutes na lang. Sis, hello sis, iChabs, Galyon, mega love shoutout sis, maayos sis, kay nakakuan ka, nakakawat ka sa imong kuan. Sabat jud kini mga hapon ay. Saka sila ganiha sa nagsaba-saba ba. Salamat sis. Aalis na ako ngayon maya ha kasi si Junjun nag-wait na yun doon kasi na niya, off na niya sa swimming. Sis, ganihan ako din sis ba? Ka sis. Sis, tikitan kanila sis. Taga-Italian siya sis. MJ in Hong Kong. Pag dikitan mo din habi, wala ko ballpen din, hindi ko makalista sa iyong pangalan. Salamat kayo ha. Nice sharing. Salamat. Salamat mga langga. Ilan lang ko ganun sa among mag-live ha. Kaya syempre, supportive mo sa kuha. Support ko sa inyo ha. Uy, mulayas na. Aalis na ako ha. O sige, sis, ayun lang ilapag din hikim patay tang lulo sis. Uy sis, mulayas na ako ha. Kay ngano, akong anak ba, nagpaabot to. Thank you sis. Thank you, Sir Juni, Brex Vicana, HK Yaman Vlogs, Sol Abby, Annabelle Vlogs, Nicole OFW, asawa ni Sir Charles, Sir Edmond, mega love shoutout Talo, Alorna, mega love shoutout kay Cheryl Duman, sa Cheryl friend sa Dubai. Thank you for watching and that's all for today. Then alis na ka ako day ha, iChabs, bye bye day kay yung anak ko ba nag-wait siya doon. Okay sis. Salamat sa inyong tanan. Stay happy and motivated. Stay safe. Arigatou gozaimasu. Babu.